Welcome to my channel. Enjoy watching. Sample lang yan ha, sample lang. Alright, alam lang kaya. Di pa sir, wait lang. Di pa. Ibang music po DJ. Ready? Pero pag iba nyo, dire-diretso na kamo ha, dire-diretso. Ready? DJ play music, go! Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sige, ang dami magbalik dyan na. Nagawa ko na. Ay, ako magkasasita pa eh. Uy, talaga naman. Wait, 10. Yeah, sige, 1, 2, 3, nabababa ang blindfold ko nika. Wait lang. Kasi may ano niya dyan. May twist. Ayun sa mga itong loaning doon. Yan, di mo na ibaba. Yan, ready? Ibang music. Ready? Ang diretso na po ha, diretso na. Go. What you gonna do with that dessert? Ready? 1, 3, 4, 2, 1, 2, 3, 4. Si pinakamaluwa dyan eh, ang tanggal ha. Yan. Si pinakamaluwa, tanggal dyan. 2, 4, 3, 2, 3, 4. Ay, manong yan. Manong mga gusto yan. Manong suman. Manong suman o. Manong suman. 3, 4, 2, 2. Ay, manong suman. 1. Ay, manong suman. 1, 4, 3. Ay, manong si 3. 4. Ay, manong si 2. 1. Kaya pa naman sa 3, 4, 1, mga silinda pa mga suwan, 4, ay, ito yung papadao, 2, 3, ay, ito yung papadao, okay, 4, ay, ito yung papadao, 4, 4, ay, mga sito, ay, ito mga ganito, 4, wala na pala Masaya na ka.